Hello! Yan, so ito na yung aking package na inintay ko. Ayan, so hindi ko siya ina-expect na aabot siya ng BangBangCon. So expected ko siya darating pa within this week. Pero BangBangCon today and sakto na dumating siya. So magagamit ko siya. Yay! Pakso! So, bago yan, so na-disinfect ko na to after kong ma-receive. Right after kong ma-receive to, so disinfect ko na to. Yan, so it's time for us to open it. Ayan, so after technical difficulties, buksan na natin siya. So, let's open it. Okay, so disinfect muna natin siya. So, eto na. So, i-disinfect muna natin siya. So, hindi namin ini-endorse yan. Lagayan lang yan. So, some part of zone rock sa pandecolor, many parts of water, haluin sa lagayan ito. Shake, shake, shake. And you have disinfectant. So, disinfect natin. Pagpain ko. Okay. So, to make sure na disinfected ang ating mga Yan. So, na-disinfect na natin siya. So, unahin natin yung first box. Ito. So, tanggalin na natin siya. So, open ko muna to. Thank you nga pala sa Arasoni para dito sa items na in-order ko. So, very accommodating sila sa orders and talagang nagpa-follow up sila pagdating sa mga inquiries mo. Then, yung sa order mo mismo, ipa-follow up ka nila talaga. Group nila yung Arasoni K-pop Go PH para kung may order kayo, doon nyo kukunin, doon nyo i-check yung updates about sa order nyo kung nasaan ng lupalot ng mundo ang inyong orders. Yan. Nakita ko na ang liwanag. Oh my golly, may pa-freebie sila! Yan. So, ito yung isa sa mga concept photo nila. Ayan. Concept photo nila ng Map of the Soul 7. Okay? Ayan. So cute. Ayan. Next. Ayan. Ito yung umpisa nila. Ito yung unang-unang umpisa sila. Ayan. Okay. Tapos meron. Oh! Sokjinin yung gi. May bias and may bias record. Oh my golly. So cute. Okay. So, tabi ko muna sila. And finally, our main event. Map of the Soul edition na Army Bomb. Ayan. So, gaya nung sinabi ko before ngayon, kapag may sticker, ayan. Pag merong sticker na Big Hit Entertainment, ibig sabihin legit to na nanggaling mismo sa Big Hit Entertainment. So, ibig sabihin nito nanggaling talaga dun sa original na shop ng Big Hit. Ayan. So, open na natin. Mantos. Yan. Yan. So, huwag tayong maging Team Army, ha? Masyadong questionable sa kanya yung sticker. Kasi ako, okay lang sa akin yan. It's just an ordinary sticker. Kung sticker na may BTS yan, doon tayo maingat. Okay. Oh my golly. Oh my
my golly, ang ganda niya. Oh my gosh! Yan. Ayan. So, mas slick yung ano niya. Mas slick yung na-design niya. Mas maliit yung pagka-bomb niya compare dun sa version 3. Ayan. Mas slick din yung kanyang ano. Mas slick din yung kanyang handle. Ayan. Okay, BTS and ARMY. Ayan o. There's a BTS and ARMY logo. Okay. Ayan. So, tingnan natin kung anong meron dito sa loob nito. Oh! Okay, so. Ayan. The user guide. Ayan. There's the user guide. Ayan. Oh! The photo카드입니다. Ayan. So, buksan natin ang ating photo카드입니다. 김남준, 김석지, 민윤길, 정호석, 박지민, 김대영, 전장군, Ayan. So, ito yung QR code nila na magpapatunay na aside na legit talaga na galing siya sa galing siya sa Big Hit Entertainment talaga. Ayan. So, ayan, scan the QR code and reply to get the emblem and cash. Ayan. So, here. So, isi-scan ko to mamaya the QR code. Ayan. Ayan. So, scan ko siya. Ayan. So, ito yung mga photo카드입니다. Then, photo카드입니다. Ayan. Tapos, ito yung kanyang bag. Ayan, may bag ulit siya. Ayan. ARMY! And BTS Special Edition. Okay. Tapos, ito yung tada! Silver na siya. Ayan. The BTS and ARMY. Ayan. So, ayun yung first there's the another photo카드입니다. Ayan. So, ito yung another photo카드입니다. Ayan, so ito na yung next item natin. Actually, itong next item na bubuksan ko, wala talaga akong planong bumili. Kaso, yung twin sister ko kasi, who is an ARMY, nagustuhan niya to. As in, kinulit niya ako dito kasi sobrang bet niya to. Tapos gusto niya, couple ring. Sa kita niya na dalawa, why not daw na maghati kami? Parang couple, but since we're twins, so, go. Yan. So, ito siya. Yan. So, again, pag may nakita kayo na logo ng Big Hit, it means legit siyang galing sa Big Hit Entertainment. Hey, yo! Itman Bang introduces Hit It, the second edition. Rap dance ringa song. Okay. So, cut na natin. So, again, hindi po ako si Kim ARMY na kahit yung sticker, masyadong ingat. As long as it is BTS. Okay lang yan. Okay, let's open. Oh my God. Oh my gosh, ang ganda ng ring. Okay. Pause mo. Okay na. So, ito yung ring. Ayan. So, buksan lang natin. Ang slick ng design, natutuwa ako. So, ano to? User guide again. Yung ano niya, specs niya. So, product here din, in Korean and in English. So, paano siya ingatan din. And of course, yung caution nila. Ayan. So, ingatan. Ayan. So, ito yung isang ring. Ayan. Buksan ko na rin yung isa. Oh my gosh, once I wear this one, I am already married to BTS. And I'm so love it. Ayan. So, kapag pinagdikit mo sila, baliktad ako, sorry. Pag pinagdikit mo sila, ayan. It's the ARMY logo. Tada! Then, pag pinagdikit ko sila, this is the BTS logo. Ayan. So, merong ARMY and then BTS. Ayan. Ayan.
Ayan, so suot na nun twin sister ko. Maluwag siya doon sa ring finger niya. So sa middle finger niya sinuot. Ayan. So siya pala yung videographer ko, by the way. Ayan. So ito yung bet na bet niya. So ginawa ko sa kanya yung logo ng BTS. Okay? So ako na ayan. So ako naman, sinuot ko naman siya sa ring finger ko. Though maluwag din siya. Yung ginawa ko naman is army logo. Ayan. So cute. Okay. Ay, tumalsik. Ayan, so, nawan na natin siya dyan. Okay, so, yan. So, meron kasama din na cleaner. Pamuna siya no ring. Okay. Oh! Another photo카드입니다. 김남준, 김석지, 민윤길, 정호석, 박지민, 김대영, 전장군, BTS! Ayan, so, ang galing lang kasi itong box na to, naka-customize din siya para sa case ng ring. So, lagay natin yung ring. Ayan. Ring. Ayan. So, pag tinabi natin, so, place the cover. And then, yung mga photo카드입니다. Kung sila dati Guardians of the Armor Bomb ngayon, Guardians of BTS ring na sila. Then, place the cover, and you're good. So, safe na yun. Tapos, kung malisin mo siya ulit, ayan. Okay, the photo카드입니다. Cover, and just get the ring. And, so, that's it sa aming unboxing part 2. I hope nag-enjoy kayo. And, I hope na nagustuhan nyo din ang aming unboxing kahit medyo chaotic siya. Ayan. So, we're beginners lang. Hindi naman kami professional na unboxers. Ayan. So, gusto lang namin ipakita sa inyo kung gaano kaganda yung mga bagong merch ng BTS. Lalo na sa yung Mapop the Soul edition nila. Ayan! Yarabu!